guys, good morning. Good morning. Sa ilog si Kuano, si Francine. Na hi. Hi. Lakaw-lakaw si Kuan, Kordapya. Gisapot ni si Kordapya. So guys, Ayla, buhatan ta ka og kuan ha? What? Ni mat nimo. Ay! Buhat ako ng ano guys, ng activity para sa ano ni Ella. But we are not listening that anymore. Kuha ko dito papel lebe, But we scratch. are listening with circle. That first. Circle na inyong kuan ron, yung Yeah. subject. Yeah. What ba study ko sa Lunes ting eskwela na. May pasok na sa Monday. Tsaka yun si Francine. O gisapot ng isa ba galakaw-lakaw. Saturday ngayon, weekend dito guys. At tsaka may mga ano, nag-scroll ako kanina sa mga comments guys. Tapos hindi ko na namalayan ba may mga ano ako nakakalimutan na gawin. So habang ginagawa man dito ako guys, hindi ko kasi Uy, si Francine. Hello. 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 Hindi ko magawa-gawa yung sit down video guys. Ang hirap gawin ng sit down video kasi pag natutulog si Francine, yun lang yung may peace dito sa bahay. At saka kung ano naman siya, gising, pareho ngayon, hindi ka talaga makakonsentrate na gagawa ng see? Hindi ka makakonsentrate gumawa ng sit down video. So, gagawin ko ngayon guys, i-insert ko yung ano na nangyari dito. I-insert ko yung tag ni Christina's vlog na hypocrite YouTubers tag. So sasagutin ko yun guys, pero hahanapin ko muna yung video kasi kailangan ko yung mga questions niya. Come on Francine, come here. Come here. So try kong gagawin ko na lang siya ngayon guys. Kasi hirap gawin ng sit down. Mahirap gumawa ng sit down video guys. Pag wait. Tagal na to tinag sa akin ni Christina's vlogs pero ang dami ko actually tags guys na dapat gawin. May bago pa ako, natag din ako ni Etienne ng mga 2 tags, hindi ko din nagawa. Pero hahanapin ko ngayon yung kang Christina's vlog kasi I think madali-dali lang yun. Yung hypocrite YouTuber tag. So sasagutin natin ito. Wait, yung hypocrite tag question. So sorry guys kung may background ni Francine guys. I hope it's okay lang. Ito yung mga rason kaya hindi ako masyadong nakakapag sit down video. Hindi ako makapag-focus ng kasi kailangan talaga ni Francine. Likot na kasi ni Francine. Tapos yung parang ka na. What? Hi. Bukusan sa na to, be. Bukusan na to. Sleepy? Matulogin ko nga. Sleepy? Ayaw niya nang inanabog na. Hi. Hello. Oh, na. Make dede, day. Gawan ko muna to ng gatas, be. So, patulugin ko muna to. Ang likot na kasi niya, kailangan mo na talagang bantayan. Kaya, ang busy-busy mo talaga. Hindi ko talaga makapag ng sit down video, guys. Do. Hangak man si Francine bantayan, So, gawa natin ng didi to, Kuya, rabanig t-shirt. Si Frank, andun pala, Nasa pisina niya. Andun siya. So, gawa natin ng didi si Francine. Can you make didi for Francine? I do it. Okay. You wait here. Francine, Say hi to Mama Rose. Hi, Mama Rose. Mama Rose. Hi to Mama Rose in the Philippines. Hi sa pamilya ko sa Pilipinas at sa Kuwait. Hello! Sige, mag-shoutout tayo. Mag-shoutout tayo guys kasi ang video ito, hindi ko to siya i-vlog all day guys. Hindi ako mag-vlog all day. Ano lang tong vlog na to, gagawin ko ang hypocrite YouTubers tag. Hangak. Nihingal ako kay Francine. So, pasensya. Wala na. Naunsa naman Yeah. Yan.
So, shout out to Elaine Cabante na laging nanonood. Hi sis, thank you. El Marie, si Liebi Schatz, si Jennifer Tolorio, Maria Crimsal, Joy Budigas, at saka suki kong si Christine Reyes na laging nanonood, si Proverbs Sweet, at si Leticia Gakuta ng Macau. Hello mga sis. Pasensya na, ngayon lang yung iba na shoutout at yung iba hindi ko na ma-scroll down ang mga comments. At saka nga pala, hi to, thank you sis Mel Love sa channel niya nakita ko sa kanya sa yung channel niya na pinapanood niya ako. So hi sis Mel Love, thank you for watching ha. Ayan naman, hinantay namin yung didi niya. So, patulugin ko muna to, tapos tsaka ako gagawin ng hypocrite YouTubers tag. So, ayun na guys, nagdidede na si Francine. So, sasagutin na natin yung hypocrite YouTuber tag. So, tinag sa akin to ni bilisan natin guys, mientras nagdidede pa si Francine. Kasi pagkatapos niyan magdede, pupunta na naman yan dito kasi gustong-gusto niya dito sa lamesa, sa table ko guys. Nag-ano siya dito, nagtututor. So, bilisan natin to, yung hypocrite tag questions ni Christina's vlog. So, first is, have you ever blocked someone on Instagram? So, have you ever? No guys, hindi kasi wala akong Instagram before at kabago-bago lang ako sa Instagram. Paki-follow guys, Frau Jean, at may Instagram na din si Francine Forward. Paki-follow nyo guys, kaming dalawa. Bago lang yung Instagram guys, kakagawa ko lang talaga niyan. Wala pa yung, I think ang post lang 5 or 3. Yung ka-Francine din, bagong-bago lang. Kung gusto nyo ako i-follow guys, paki-follow. Thank you. And next is, do you envy any other YouTuber? Do you envy? Ano yung envy? What is envy? Inveigels? Hindi yun envy siguro, yun yung nai-inspire ka. I love actually, nai-inspire ka at lagi kong pinapanood si Ann Paris, si Charo at The McQueens. Yun, sila. Nai-inspire ako sa kanila. Ni Smilara, yung Inday sa vlogger sa Australia. Guys, Simply Race, na hindi yun envy, nai-inspire ako sa kanila. Yun. Actually, si Mia Sandoval. Yeah. And 3, have you ever answered back to comments in a rude way? Wala guys. Wala pa. Kasi yung mga, wala pa akong masyadong, wala pa akong natatanggap actually na comments na bad. Siguro mga silent viewer. Pero may nagta-thumbs down pero hindi naman nagko-comment ng ganon. So, wala pa akong ina-answer na comments in a rude way. Kasi nasa bed si Francine. Which one is your favorite video you have ever done? So, my favorite video is yun yung video namin ni Frank, yung Our Love Story, from LDR to Together Forever. That's my favorite video kasi doon meron siyang at least sum up ng aming love story. So, next is, what video are you embarrassed about? Madami-dami din guys akong embarrassing video, pero yun. At 6 is, have you ever had any problems with any other YouTuber? Wala guys. So, ang straight to the point ko na tong mga kasagutan guys kasi nga, yun, buhay nanay tayo kay in-insert ko lang talaga today yung video kasi I was thinking na mag-vlog for all day, but since may mga video kasi akong hindi nagagawa, so gagawin ko pahinay-hinay. So, where are we? 7. What would you change about your channel? Siguro, I don't know. Siguro yung kailangan kong mas... Kasi kuan lang guys kabaguhan ko lang, hindi ako expert mag-vlog, hindi ako, sometimes nawawala ako sa passing, sometimes naman ngayon nga ang Bisaya ko at saka yung Tagalog, hindi ko ano-ano, siguro yun, changing about me, how I vlog, siguro yun. So siguro in time, ma-master, pero since
I don't know. Basta yun na yun. Have you ever been, number 8, have you ever been inspired or copied another YouTuber? Yeah, nai-inspired ako guys. Hindi copy, nai-inspired ako sa other YouTubers. Yun nga sila, Simple Race, yun yung minention ko kanina, nai-inspired ako. Not to copy, okay? Have you ever disliked another YouTuber's video? No, guys. Yan yung sagot, wala na tayong pa ano-ano. And number 10, do you have a fake account to do things you don't do with your real account? No, guys. So, that's it. I'm answering it probably very boring or very, I don't know, cause straight to the point. Pero, sana guys, maintindihan nyo kasi si Francine, kailangan ko siyang, andito na naman si Francine, papunta naman siya sa akin. At saka, dahil na lagi siyang, binabantayan talaga namin siya guys as much as possible kasi lagi siyang nauuntog kapag nagtatry siyang naglalakad kasi gusto niya niyang maglakad sa kaya ayun. So who I'm gonna tag this video? So who I will gonna tag? Wait. First is itatag ko si Milav. Sana napanood niya tong videong to. Milav, thank you for watching, Milav. At ililink ko na lang sa description box yung iba guys na itatag ko kasi itatag ko na lang yung last people na nag-comment sa video ko. Sa previous video na pag-upload nito. Please, kung sino man yun, gawin nyo na lang yung video kung gusto nyo. At saka yung sa gusto naman manood, sa kabago-bago pa lang manood, at gusto nyo gawin tong video na to. So guys, gawin nyo na lang guys. Gawin nyo guys ha. Hypocrite YouTuber tag from Christina's Vlog. So that's it guys. So thank you kaayo Christina's Vlogs for tagging me. At ayun na yung isa. Ano yun Saan na yun? Na thank you. Thank you. And then is Ate Ella Lavin. Nakikinig lang siya doon si Frank sa opisina niya. Ayun. Nandito na si Francine guys. Gi-invade na akong kuan diri. Mahulog bang kunin siya permi. Naano talaga siya pag andito siya sa upan ko na. Yun guys. Thank you all for watching. And see you again on the next video. Bye-bye. And have a good day ahead. Bye-bye. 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 Show bye-bye. Bye-bye. She's bye-bye to Christina's Vlogs kasi pinanood ko yung ano niya guys, yung para makita ko yung tag question. So